Kaya pwesto mo? Ano ba? Buko. Bukuhan? Oo. Ikaw na nagbabantay? Oo. Ay, sige. Tatlo ba? Tatlo ba? Ayan, sige. Una na ako Bukas pala yung bag ko, hindi ko na malayan. Tanga talaga. So, papunta na po tayo sa Sun Circle Mobile Shop. Malasiki! Let's go! Doon po kami mamimigay ng Usagi bag. Ayan. Suporta po tayo lagi sa mga kaibigan natin. Ako po yung tipong tao na kapag tinawag mo, pupuntahan kita. Basta meron lang po akong free time. Kasi naka-schedule po lahat ng ginagawa ko. Kapag busy po ako, sinasabi ko kaagad na meron akong ginagawa, gano'n. Kapag wala naman, katulad ngayon, Sunday, talagang magra-ride ako ngayon kahit bumabagyo, kahit andyan si Bagyong Paeng. O ika nga nila, bagyo ka lang, rider kami. Yan, yan ang mga banat. Ano, ang lulupit naman noon. Grabe, lakas ng hangin. Pag umu-overtake ka, tatangayin ka ng hangin eh. Hindi ka na makakabalik. Kaya takbong kit lang muna tayo ngayon. Mas mabagal yan sa takbong pogi. Oh, alam ko, rinig to eh. Yung ano, yung hangin, hampas ng hangin eh. Naririnig kahit na naka-close visor ako eh. Yan, kita nyo, nagliliparan yung mga dahon oh. Yan, dito na po tayo sa Bayambang. Balon, Bayambang. Yan. Ano ba to? Yan. So, meron po tayong 13 kilometers. May nangihingi ng stickers. Wait lang, tatabi ko lang muna. Ayan. Oo, meron. Tiga dito ka? Oo. Ay. Ano pangalan mo? Yan po. Ha? Ken. Ken. Ilan? Salam. Isa lang. Oy, gusto mo i-sticker yan? Shout out Ken. Thank you. Okay. Sige boss. Okay. O, di ba mabilis tayong nakakapamigay ng sticker dahil sa Usagi belt bag. Ayan. Meron. Yan. Pangalan mo? Oh. Meron pa. Oo, mayroon pa sir. Ayan. Ang dami na nila. Tatluin ko na sir. Ayan. Ayan. Dalawa. Isa pa. Ayan. Shoutout sa inyo ha. Okay na. Okay. Sige. Ay. Shoutout na lang Okay. kasi. Yan, Yan, okay. Sige. Shoutout sa inyo. Sige. Sige ha. Biyahe na ako at baka abutan ako ng ulan. Sige. Ingat kayo ha. Sige. You know. Grabe oh. You know. Pakalalapit naman talaga oh.
nahahangin ako. Umaambon na. Umaambon na po guys. Dito na tayo sa Malasiki, Pangasinan. So hanapin natin kung saan yung Sun Circle Mobile Shop. Dito na tayo ang kanan. Doon. Right side. Ayun, dito. Sun Circle. Ganda nun ah. Ayun, beside Cyberx Computer Shop. Ayan, Cyberx Computer Shop. Yun oh. It. Yun na ata yung iuwi ko oh. Oppo A76. Yeah, boy. Hello. Hello. What's up? Dito na si Yorski. Oh, hello. Mga nag-aantay sa'yo. Sino? Matino mo na si driver. Ay, oh, hello. Oh. Yan, dito na po tayo sa Sun Circle. Kaya Bolt-in Motovlog. Sino nag-aantay? Ayan, siya na. Mga tricycle driver. Anong pangalan nila? Hingin mga sticker yan eh. Mga kaibigan natin yan, Downtown Toda. Ayun, oh, yan oh. Shoutout sa inyong lahat. Oo. Anong grupo? Downtown Toda. Downtown Toda, ayan. Moto Yorski sa YouTube, yan yung nakikita niyo sa YouTube. Yung may mga angkas na mga chicks na magaganda. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ayan. Oh, bagong kuha ko lang yan sa dekalidad. Mamaya doon kayo ng live, magbibigay kami. Ay, sorry. Ayan. Oh, ayan. Oh, ang dami na oh. Oh. Oh, idol. Oh, lahat kayo kasama ah. Oh, wait lang, kukuha pa ako, wait lang. Yes, sir. Oh, ayan. May tumatawag. Si Moto Yorski sa YouTube Sa YouTube tsaka si Papa Boy, kami dalawa. Sa YouTube namin, naka-live kami. Binigay kami ng mga gamit. So, what's up mga kayorski? Andito po tayo ngayon sa Malasiki, Pangasinan, sa Quezon Boulevard. Ayan, so ito. Ayan, nandito tayo sa shop ni Bolt-in Motovlog. Ayan. Magtatanong po kami sa mga tricycle drivers at bibigyan namin ng Usagi bags. Ayan, may dala po akong dalawa. Ayan, ipamimigay po namin sa kanila para makatulong po sa panghanap buhay nila. So, pasok muna tayo at alamin natin kung ano ang meron sa loob ng Sun Circle Mobile Shop. Shout out NB Photography. Yan. Ay, pangalan mo ulit? Nico po. Nico. Oh, dito na po tayo sa Vivo, Realme, at saka Oppo. Sinong gustong mauna? Vivo na. Vivo. Si Realme. Si Oppo daw. Ay, yung seller po namin. Ha? Pagaling po yung namin. Oh, sige. Ikaw na lang. So, ano ba ang meron ng Oppo ngayon? Yung pinaka-latest sa phone nila? Ito po sa Reno 8 po. Oppo Reno 8 Opo. Z. Opo. 5G na din po siya. Naka 8 GB RAM na po siya. Plus may RAM expansion po na 5 GB RAM. 5 gig RAM. Opo. Bali naka 13 GB RAM na po siya. Uy, malaki-laki yun ah. Yes po. Tapos naka 128 GB RAM na din po siya.
Okay. 19,999. Naka 33 Bakit ang mura? 19,000 lang. Tapos naka 33 watts super book na din siya. Tapos ano, naka dual orbit like. Ayan po. Off po natin yung Okay lang. So ano bang freebies pag pumunta rito sa Sun Circle Mobile Shop? Meron na rin po kami tempered glass, headset, phone stand, tapos po power bank. Pag ito po sa Reno 8C. Pag bumili kayo ng Reno 8Z, Opo, Reno 8C po. meron ng free na power bank, Headset, phone Headset. stand, tempered glass po. phone stand at saka tempered glass. Yes po. Ano naman yung headset? Yung kasama na rito sa Oppo Reno? Hindi po, wala na po kasing headset inside the box po. Ay, wala nang headset Yes po. inside the box. Okay. So anong headset yung pinamimigay niyo? Yung galing po kay Sir Voltaire. Ay, Namimigay okay. ako. Okay, ayan. Namimigay pala ako. Namimigay daw siya, oh. Okay, Realme, ikaw na. Okay, sandali. Anong pangalan mo muna? Vicky po. Vicky. Maria Victoria. Vicky Morales. Relax ka lang. Ha? Ikaw si Vicky. May asawa ka na? Wala pa. Wala. Single ka. Single ka. May boyfriend lang. Yes, sir. Okay. Oh no! Si Ma'am Vicky, bye-bye. Dito muna ako. May boyfriend yun. Malas naman, oh. Hello, ano pangalan mo, sir? Jo Marie po. Jo Marie. So, ano ba ang latest sa phoning ng Realme ngayon? Yung As of now pinaka po, high-end? As of now po, meron po tayo si Realme 9 Pro Plus po. Ayan. Meron na po siyang 60 watt super dart charge, 90 Hz super AMOLED display, and MediaTek Dimensity 925G processor. Then, Ito ba yun, Realme? Yes, Yung po. pinaka-latest nyo? we all know that Realme is the most competitor brand po among all the brands po. Kasi Yeah. sa pagdating sa specification, cheaper price, at the same time matataas na specs na meron si Realme. That's why sa pagdating sa from Q1 to Q3 natin, number 1 si Realme po natin. Wow. Yes. So, how much naman yan? Realme Pro 9? Si 9 Pro Plus po natin at only cost po 23,990. Oh, 23,900. So, ano naman ang kasamang freebies niyan pag bumili? Marami po tayong makukuha freebies dyan. Pag nag-avail kayo, may kasama ng power bank, tempered glass, headphone, headset, finger sleeve, tapos cellphone stand, and marami pa po. Marami pa kayo pwedeng makuha dyan. Marami pang additional. Ayan. So, halos lahat ng phone dito pag bumili kayo, marami pong freebies. Yes po. Ayan. Marami po tayong makukuha freebies dito. Kaya hindi lang po mag-enjoy, hindi lang sa phone mag-enjoy yung customer, pati sa freebies na makukuha niya. Ayan. So, salamat sir ha. Yes po. Okay, lipat tayo sa kabila. It's Vivo. Yun. Si Vivo. Hello po. Hello ma'am, anong pangalan mo? Joanna po. Joanna. Wow, Joanna. Dito naman sa Vivo, ano yung pinaka mabenta yung phone at yung pinaka high-end ninyo? Ang high-end namin ngayon, sir, na flagship namin is si V25 po series. Dalawang variant po siya. Meron tayong V25e tsaka yung V25e tsaka ang V25 Pro po natin. Sa ngayon po, ang available na stock po natin yung V25e at tsaka yung V25 5G po. Then pag nag-avail po si customer niyan, mapang-cash or installment po, meron tayong fitness tracker po na free. Ito yung parang watch. Opo. Yan, fitness tracker. Opo. Pwede makita? Pwede naman. Pero seal po siya. Okay lang. Ayan po. So, fitness ito. tracker. Okay, libre yan. Ayun yung libre pag bumili kayo ng Vivo. Opo. Tapos may mga... V25, no? Opo, V25 po. Yan ang free. Ito lang yung freebies nyo. Then meron pa po namang gagaling sa store po. Mayroon pang manggagaling kay Papa Bolt in. Ano yung pinamimigay ko daw? Free tempered glass, phone stand, finger sleeve, power bank na rin po. Ay, ang dami ah. Wow! Ang dami! Ang dami natin pinamimigay. So, pero yung pinaka mabenta ngayon, Pagdating po sa budget phone, Budget, sir, oh, meron budget. tayong available na Y16 po. Ayan po na, with two colors din po siya. Meron siyang stellar black at yung wrestling gold po natin. Lalaki ng camera. bakit ganito ang laki, no? Y16 to? Yes po. Two variant din po yan. Laki. Ganyan siya, oh. Invite mo muna sila. So okay guys, I would like to invite you to Sun Circle Mobile Shop. Ayan, ito po yung shop namin ng wife ko. And dito marami talaga kami freebies na may bibigay. So, yun nga.
Papa Yorski. Kung dito ka bibili, sigurado pag-uwi mo nakangiti ka. Ayan. So, located itong shop mo. Sa Quezon Boulevard, Malasigi, Pangasinan. Yan. Ayan. Quezon Eh, Boulevard, Malasigi, Pangasinan. And Pangasinan. also, palike na rin po ng Sige. Facebook ko. Bolt-in Motovlog yan. Isa po yung sa kaibigan ko na tapat namin mga kaibigan sa Team Watermax. Kasama namin si Moto Yorsi, si Kuya Alfred at a lot of team pa ng Team Watermax. So guys, support us. Yan. Okay guys, may challenge kami ni Moto Yorsi ngayon. So ang gagawin namin, iti-test namin ang galing ng amin mga tricycle driver sa spelling. So, paano? Tara, Yorski. So, andito na tayo ngayon sa paradahan ng mga tricycle drivers. So yung challenge namin, pagkano sa gito, iyon na yan. So yung sagi na bag, no? So check natin yung mga galing na ating mga tricycle drivers. Yan. Mapasaya lang to para sa atin. No? Anong sagot? Yan. Yan, nakikita nyo, ang ganda niyan. Nilalagay sa loob ng bag yan. Yan. So bali-bali sir, Bale. ready ka na? Ready na. Ready. Ano pangalan ni sir? Jojo. Sir Jojo, Hernandez. taga? Lukabsor. Lukubsur. Sir, tatlong tanong lang. Unang tanong. Kano spell pusha? Di ba piting ko na lang, sir? O sige, tatlong sagot. Iba naman. Iba naman sagot. Okay, sir. Okay, sir. Pangalawang tanong ko naman. Pangalawang tanong natin. Spell psychology. Madali yan. Ma'am. Y-C-O-L-O-G-Y. Okay, correct! May isa ka na. Tama. Oo, tama. Oo, malupit. Hindi ko alam yun eh. Ulitin natin, kuya. Ulitin natin. Anong spell? P? P-S-Y Yes. C-O-L-O-G-Y. Wow! Kuya. Spell. Czechoslovakia. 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 Kuya, pagka nakuha mo, dadagdagan mo ba ng 100 pesos? Mahirap yun ah. Bansa yan, Pwede bansa. ka. Bansa yan. Italy na lang po. Hindi, dahil nahihirapan si Kuya, ibibig. Medyo mas madali, Kuya. Okay. Spell. Secretary. Secretary. Ayan. S-E-C-R-A-T-R-Y. Why? Ulitin natin. Malinaw. Secretary. Secretary. Ulitin natin. S-E-C-R Sige. A-T-R-Y. Secretary. May A po, sir. May A. May A nga. Wala, sayang. Wala, sayang. Sana lang, Kuya. Eh. Isang try pa. Try nyo pa ulit. Yung secretary, try natin ulit. Okay, ready? In 5, 4, 3, 2, 1. S-E-C-R-E-T-R-A-R-Y. Congratulations, Kuya. So, ayan. Panalo na siya. Ano pangalan niya ulit? Pangalan ulit ni Kuya? Jojo Fernandez. Jojo Fernandez, taga Arasiki, Lukabsor. Lukubsur. Mga taga Lukubsur, pwede ka mag-shoutout, Kuya. Shout out po sa mga taga Lukabsor po. Sino pa next natin? Ayun. Sticker dito. Yan, yung sticker. Sticker ka? Ayan, sticker. Thank you. Sukat nyo na. Sukat mo na yan. Sukat mo na yung bag. Para makita Shout natin. out Yosagi. Sino pa? Sir, try mo for 100 pesos, ha? 100 pesos tayo, sir, ha? Pusha! Pusha, sir. Pusha. Hindi pusa, ha? F-U-S-H-I-A.
Ulit. F. F-U-S-H-I-A. Kuya, may kulang. F-U. S-H-I-A. Kuya, may kulang. May kulang. Isang letra. Ulit. Pusha. Okay, ready, kuya? F-U-S-C-H-I-A. Ako ni kuya. Okay, kuya, isa na lang question. Ano pangalan namin dalawa? Moto Yours key. Sino po yung isa? Papabot. Yan. Ang galing! Meron pa. Okay, once again, dilipat naman kami sa kabila. Sige. Thank you very much, Tay. Thank you, congrats. Thank you sa sticker. Okay, sticker. Bigyan natin sila ng sticker. Ayan. Sama kayo lahat sa vlog, ha? Yan, kasama kayo lahat sa vlog. Shoutout sa Tota ng... Anong Tota nyo? Bulawit. Bulawit, tsaka... Oh, shout out dito, shout out. Ayan. Thank you. Okay na? Sama kayo, ha? Oh. Meron ka na. Oh, yan. Isa pa. Meron ka na. Oh, shout out kayo. Ay, searching Diwata. Searching Diwata. Sige. Anong pangalan mo muna, sir? Gerald, ikaw? Julius. Oh, so, ano ang spelling ng Pusha? Pusha. Oh. F-U-S-A. No? Pusha. F. U-X. Mali. Ulitin natin. Pag-uwi natin yung madali. Ikaw naman yung madali. Iba naman. Okay. Ano ang spelling ng library? Yan. L-I-B-R-E-R-Y. RY. Oh, correct. Correct. yun. Isa na lang. So, Dalawa na lang aabulin mo, tol. Isa din, maglalaban kayong dalawa eh. Sige, spelling ng secretary, kuya. Tari. Yan. Bibigay na New York yan. Pagka hindi mo nasagot, meron na siya isa. Pagka hindi niya nasagot, mapupunta na to kay ano. Yeah. Secretary ba? Oh, secretary. Naku, kuya, madali lang yan. Yan. Baka secretary ni Digo. Hindi niya alam. Okay, so yan, may nanalo na. Okay, ano pangalan ng nanalo? Gerald po. Gerald, yan. O sasabihin pa niya yung secretary. Oh, sabihin mo pa yung secretary. Sige, spelling secretary. Para yung iyo na talaga. Secretary. Oh, yan. Testing natin na. Ano spelling nun? S. Ali. Sige pa, huwag na natin pahirapan. Oo, Tingnan natin sa tingnan kanya. natin kasi ano na eh. Kinagabi Ayaw na niya siya. napitawan. Well, anyway, thank you guys. Chest bag yan, chest bag. Yan, tapos yan, sticker niya. Yan, sticker. So, kuya, wala ka ba sasabihin? Wala ka shoutout? Salamat ka, Moto Yoski. Yan, tsaka sa, anong pangalan yan? Anong pangalan ng bag na dala mo? Yosagi. Isagi. So, Kuya Julius, may masasabi ka, shoutout ka sa misis mo, sa... Wala pa bang asawa? Girlfriend? Ayan, sa mga kapatid mo, kuya, ano? Sa mga kapatid. So, yan guys. Anong toda sila? Downtown Toda sa mga tiga Downtown Toda. Shoutout sa inyo. Yan, kasama ko si Moto Yorski, si Papa Bol. Yan, magandang. Sige, salamat, Utol. Okay. Salamat. Ingat lagi, ha.